mga langga, ito na naman po ulit ang inyong langga. Nagkatulong sa umaga at vloggers sa gabi. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please pakiclick yung like at ang subscribe sa baba at please click the notification bell para mo-update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. Bago pa lang po dito sa channel ko, please check my videos po na may love advice tayo galing ni Madam Langga. Ngayon mga langga, pag-uusapan natin kung paano ko na-overcome o nalalampasan yung mga negatibong bagay sa paligid ko. So, paano ko nga ba nalalampasan yung mga negatibong bagay sa paligid ko? At anong klaseng negatibong bagay ba ang naranasan ko? Una, yung pupunahin ka dahil sa pagkakamali mo. Ngunit, hindi nila nabilang kung ano yung sakripisyong ibinigay mo. Pangalawa, yung pupunahin ka nila kahit wala ka namang ginagawang masama sa kanila. Pangatlo, sisiraan ka sa mga tao. Ang buhay natin mga langga, parte talaga na may pupuna at pupuri sa'yo. Kahit sa mata ng mas nakakakilala sa'yo ay napakabuti mo, ngunit sa mata ng may galit o inggit sa'yo ay ang sama-sama mo. Ganun talaga langga. Kung may puti, may itim, may liwanag, at may madilim naman na parte ng buhay natin. May pupurihin ka which can give us more motivation, at kung may pupuna sa'yo, nangangahulugan bang tumigil ka na sa mga pangarap mo? It's a big no mga langga. It's a big N-O. Ganito talaga ang buhay mga langga. Kung may positibo, may negatibo. May mga taong mahal ka at mahal ka rin. May mga tao rin mahal ka, ngunit hindi mo mahal. At may mga tao rin mahal mo, ngunit hindi ka nagawang mahalin. Kahit ginawa mo na lahat para sa kanya. May mga taong rin gagamitin ka at aabusuhin ka para sa sarili nilang agenda na hindi man lang nila iisipin na may naaapakan na sila. Paano ko nga ba nalalagpasan ang lahat ng mga negatibong bagay sa paligid ko? Una, I leave all my problems to God. Sa lahat ng mga naririnig ko tungkol sa akin at tungkol sa pamilya ko, pinapasa Diyos ko na lang. Sabi nga nila, di ba? God is bigger than our problems. So, andyan siya parati para sa atin kahit gaano man tayo kamakasalanan. Hindi niya tayo papabayaan, mapag-good times man, at lalong-lalo na sa lahat ng pagsubok sa ating buhay. Pangalawa, I ask guidance to God. In everything I do, at sa lahat man ng mga pagdidesisyonan kong bagay, ay iniuna ko talagang tanungin si God. Tama ba itong gagawin ko? O ano kaya ang dapat kong gawin? Which, mabibigyan ka talaga ng peace of mind kung uunahin mo si Lord sa lahat ng mga bagay. Kaya minsan, kahit kilala ko yung mga taong naninira sa akin, kahit alam ko yung mga sinasabi niya, hindi ko na pinapatunan, o i-confront siya, dahil masarap mabuhay na wala tayong sinisira at inaapakang ibang buhay ng tao. Kaya, hayaan mo sila, hayaan mo siya, dahil hindi sila ang nagdidikta sa buhay mo. Hindi si Lord na palaging andyan para sa'yo. Pangatlo, be thankful every day. Magpasalamat ka sa umaga at gabi. Magpasalamat ka sa mga malalaki at maliliit na magagandang bagay na natanggap mo sa buhay mo. Lalong-lalo na sa mga negatibo o mga pagsubok na nangyari sa buhay mo. Alam niyo ba mga langga, mas doon ako nagpapasalamat sa mga negatibong bagay na nangyari sa buhay ko. Sabi ko nga, diba, in every bad situation, always look at the positive side. Because the positive side of it, you will become a better person. So, kung pupunahin ka na ganun, ay pangit ka doon, pangit ka ganyan. So, huwag kang masasaktan langga. Isipin mo na lang, ay, dapat pala mas gagalingan ko doon sa aspeto na yun. Ay, hindi ko i-stop tong ginagawa ko para mas lalo silang mainis. Joke lang. Tama nga langga, palagi mong tandaan.
Ikaw lang ang makakapagpatuloy sa mga pangarap mo. Hindi ito hihinto dahil lamang sa mga negatibong sinasabi ng mga tao. Hihinto ka lang para makapagpahinga. Tapos, tumayo ka at ipagpatuloy mo ang pangarap mo at ilaban mo para sa iyong sarili at sa pamilya mo. Pang-apat, by God's instrument. Halaga, anong instrumento? Drum? Piano? Trumpet? No. Ang sinasabi kong instrumento mga langga ay yung mga kaibigan mo at ang nagmamahal sa'yo. Na hindi ka nila iiwanan sa lahat ng mga pangyayari sa iyong buhay, mapabuti man o malaki mang unos na nangyari sa iyong buhay, andyan pa rin sila sa likod mo, nakaalalay sa iyo. They are God's instrument na nagbibigay sa iyo ng lakas ng loob upang lumaban sa lahat ng pagsubok ng iyong buhay. Kahit simpleng advices ay napapagaan na talaga yung loob mo langga, and you should be thankful of it every day. Pangima, by God's love and your family's love. Pagmamahal na galing sa Kanya at ang pagmamahal at suporta na nanggaling sa iyong pamilya ay hindi mo lamang mararamdaman sa panahong masaya kayo, kundi mas mararamdaman mo yung pagmamahal na yan sa panahong na may problema ka o ng pamilya mo. Ang pagmamahal ni Lord at ang pagmamahal ng pamilya natin ay hindi matutumasan ng kahit anumang bagay sa mundo. Dahil kahit mawala man sa iyo ang lahat, o iwan ka man ng taong man mo, nandyan pa rin si Lord at ang pamilya mo na nagmamahal sa iyo. Yun yung mga 5 bagay na nagpapatibay sa akin sa likod ng mga negatibong bagay sa paligid ko mga langga. So sabi ni Kuya Jerry Uba sa akin mga langga, pag marami ng bunga ang mangga, marami ng gustong bumato nito. Ibig sabihin mga langga, pag nakita na nila na umuunlad ka na ng paunti-unti, may tao namang gustong hihilahin ka pababa. Ganito ang realidad ng ating mundo mga langga. Kahit anuman ang ibato nila sa iyo, patuloy ka lang umakyat dahil kung susuko ka, talo ka. Huwag mong papakinggan lahat ng mga negatibong bagay na sasabihin sa iyo ng mga tao mga langga. Dahil hindi tayo nabubuhay para sa kanila, kundi nabubuhay tayo para sa sarili natin at sa ating pamilya. Dahil ang tunay na nagmamahal sa iyo mga langga, kahit makasalanan ka pa, andyan pa rin sila na nakaalalay sa iyo. Dahil yung mga taong ayaw talaga sa'yo, kahit magsakripisyo ka pa man sa kanila mga langga, at kahit ibigay mo man sa kanila ang lahat, at kahit gawin mo man ang kabutihan para sa kanila, hindi kanila magugustuhan dahil hindi kanila gusto. Sana mga langga ay nakapagbigay po ako sa inyo ng mga positibong pananaw sa ating buhay. So, spread love and positivity mga langga. Hanggang sa uulitin po mga langga. Maraming salamat po sa inyong suporta mga langga. Hanggang sa uulitin po. Ito po ulit ang inyong langga na katulong sa mga vloggers. Huwag pong kalimutan i-click ang like at ang subscribe sa baba. At please click the notification bell para mo update kayo sa lahat ng mga bagong videos ko. And see you mga langga. Bye bye and I love you.